Suot kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atamani al-akmalani ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, mangalam ng Allah subhanahu wa ta'ala, insyaallah hindi kita kamuadun sa ikadwa na pagklase nato. Siling ka natin may programa na 2 months akida class program na pigamugna alisan ka natin may Masjid Al-Jami Dato Abdul Dajjal. So kagabi ya mabaw nato yang pipila sa mga kahalagahan kung nga dapat bilang mga Muslim mga di kita magaanan kita makapantag sa pigatawag na akida o doktrina ng agama Islam na bilabida ng Ahlus Sunnah wal Jamaah. So adon insyaallah masad kita da sang pinakaunang yung topic itong kagabi bayaman ito kuwan yaning bayaman ito introduction mukaddima ng kanata kuwan yaning magpangani makapantag sang akida o ganyang pinakauna talaga pinakabukas na talakayan nato adon pantag sang pigatawag na akida yaning pigatawag na al-firqatun najiyah. Al-firqatun najiyah maknanan yang grupo o yang sikta na kung wain maluwas silang sikinsang kadarakan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So bago kita mapuno gusto ko yan pangatag kasi pwede ma-distribute yan isa-isa. Tagalog man yan. Pinadagin pasa. Tayo. So barikan ko, yung topic na mayo adon sininagabi, Al-Firqatun Najiyah. Yang pigatawag na sikta o grupo adisang agama Islam na kungwain silang gate yung pigatawag na amaluwas makalikay sikinsang naraka ng Allah subhanahu wa ta'ala. Mangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala, sino pa itong yakuan na mapakuan ng pupya? Sino? Ha? Ha? Ayaw mo? Gamitan ko muna ko kay wala ka na gamitan. Tayo. So mga lang ng Allah Ta'ala, yung origin ng agama Islam, yung agama Islam na sambugda na ummah. Sambugda yung umat ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pagpununan yaman Nabi. Yaman Nabi yan sa edad na 40, di ba? Yang malambit ng kagabi. Na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa edad na 40 yamay mudayan na Nabi. Yaturong na kanan yang pinakapukas na revelasyon wahi sikin sang Allah Ta'ala. Taman nang ipapayapat na niyang agama ng Allah subhanahu wa ta'ala, inagad yung kanan mga sahaba, mga kainagadan, taman nang mawapat yung Rasul sallallahu alaihi wasallam, uriyan ng 23 katuwig na papagjihad, sandan ng Allah ta'ala supaya makapapayapat yung agama ng Allah ta'ala, supaya amang imbabaw sang karigo yung paglawngan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Uriyan ng pagkawapat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam
ipadayon ng mga sahaba yang ikasugdan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam kamagunawa ng pagdakwa sining agama na yani. So yung mga sahaba maligyan kanilang pamaagi ng pagpapayapat ng agama, pagdakwa sining na agama sang kautawan. O isa sa mga ininang ng mga sahaba yung pigatawag na al-jihadu fi sabilillah, yung papagbuno, yung papagjihad sang dan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Taman ng yamang kasakop nila yang yagkaklase-klase na mga pamanwa, magunawa ng banwa ng mga Romano ningaon, banwa ng mga Romano, ya masakop yan ng mga sahaba. Banwa ng Ehipto, yung Egypt, kasakop yan ng mga sahaba. Banwa ng mga Persiano, mga Persian. Ubos sa numan ya masakop ng mga sahaba ng Rasul sallallahu alaihi wasallam para na ipapanalo ng Allah Ta'ala yaning agamanan. Okay, yagadugay yung panahon ang mga utaw na claim sila na doon na upod silang sang agama Islam o yagalong sila na mga Muslim sila na kung way niyang pagtakmak nilang sang agama Islam o riyang mga baruganan, mga prinsipyo, doktrina nilang sang agama Islam yagpakawat na kanisilan. Yagpakawat na kanisilan sang uno yang insakto na inindo ng Rasulullah sang kanan mga sahaba. Agaw sa panahon ni Ali radiyallahu an, kung masipyat asini asulpot yang pinakapukas na grupo na yapitas sang jamaa ng mga kamusliman kamagunawa ng mga Khawarij. Al-Khawarij. Maana ng Al-Khawarij, yan yung word na Khawarij, ikamang yan isang word na Al-Khuruj. Baka ng Khuruj ng mga tablig na yan 3D sa yamanan ng Al-Khuruj, yung yalugwa ba? Mana ng yalugwa, ikamang sikinsin na word, yan tatawag sini na mga utaw sabab, yani na mga utaw sa panahon ni Ali radiyallahu an, yalugwa silang sang liderato ni Ali sinya na time na yan yung Muslim leader. Mana yani na mga utaw, yaribildi silang sang Muslim na leader sa banwa sinya na panahon. Agaw sa yanin mga Khawarij, isa na latod na pagpasabot sili o sili yanin na mga utaw, rebildi sang mga yanagda sa banwa, mga Khawarij. Na yani ang pinakapukas na grupo na yapitas sa jamaan ng kamusliman. Uriyan sinyan, Aundo man sumulpot kamagunawa ng mga Shia. Yang mga Shia yasulpot sa panahon yapon ni Ali radiyallahu an. Ipanguluan ng sambok na Yahudi, sambok na Hudyo na yagapanggap na Muslim na sikin sambanuan ng Yaman. Kamagunawa ni Abdullah ibn Saba. Si Abdullah ibn Saba, Yahudi yani na utaw, awgay yaga pa Islam ba? Yag munapik yani na utaw. Yaga Islam gidyan, okay, yang hadapnan, yang pakainan, agubon yang kasambok ng mga kamusliman. So inyan, isa inyan, another daw man na grupo na yapitas. Yaglabay daw man yung panahon, aon daw may grupo na yasulpot, na magunawa ng Kadariya, sikta ng Kadariya. Yani na mga utaw, kung masipyat yung founder sining, nambaka, wapaka kurban So, yan yung sikta ng Kadariya, ikamang yung word na Kadariya sa word na Kadar, bagi ba? Na nga asini kamanga yan ng mga kuwan sabab, yan yung Al-Kadariya, yan yung mga utaw, wasilan pagapanginto na yung Allah subhanahu wa ta'ala iadun na niyang pigatawag na bagi ng uman isa. Di ba kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, yamang into kita na yung bagi ng uman isa yung asurat da. Mismo da yung Allah Ta'ala yung programa da san. O bago ako magpaday, mamanabya ko, bantay may yung oras kung alas 9 da. Pag signali mayo ako kay yung cellphone ko, pigagamit, way ka na ako pang monitora din ng oras. Bantay na din mayo ha. Okay. So, way kita, yung kadar no? Okay. So, yung makabantak sang Kadariya o sang Kadar na baw, yamangin po kita na ubos ng butang yung kasulat na. Puno sa
una na amay tabo sining babawan ng dunya taman ng mag-aalaw na mauriwan ay kasurat na ubos. Kari kung saan iprograma na ng Allah Ta'ala. Nang pasagaw ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, kataballahu maqadirul khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana. Bagi dalawnan, isulat dalawnan ng Allah Ta'ala yang bagi ng kariko ng mga binay ng Allah Ta'ala. Bago pa man iyadun ng Allah Ta'ala yung 7 na lapid na lang o lupa ng more than 50,000 years pa. 50,000 years bi 50,000 sana. 50,000 years before iyadun ng Allah Ta'ala 7 na lapid na lang o lupa wala yung usda. Yaka surat na. Madjaw aw mat, yaka surat na. Iprograma na ng Allah Ta'ala. Pilay ang ama anak sili na tuwig, pilay ang amatay, sili ang ama datu, sili ang ama kubli. Ha? Uusan niya kasurat na. Okay, dyan na mga utaw ka magunawa ng Al-Qadariyah, laong nilan, yang Allah Ta'ala, o yang utaw mismo yang yagainan ng kanan bagi. Way kinalaman ng Allah Ta'ala sa pigataw na kanan. Iyang maglongsagaw na ikaw ang sumusulat o gumagawa ng iyong sariling kwento. Mga hubot ng mga ulitaw, mga ulitaw ng mga bigo. Lentay. Ikaw po na yagainan ng kanmo story. Bato, yata surat da. Batay ka mo sa napiglawan. Basi maug kita sang piglawan ng mga Qadariyah na way kinalaman ng Allah Ta'ala sa pigatawag na bagay. Uriyan sinyan, sumulpot doman yan, another doman ng mga sikta. Yagsulputan doman yung kadigan ng mga sikta. Yan na yan Jahmiyah. Simulpot doman yung Jahmiyah. Yan lang mga grupo. Isa sang mga mangkabaka nila na akida. Yang Allah Ta'ala way kanan mga pangan. Yang Allah Ta'ala way kanan mga sifat. Way kanan mga katangian. Manaubos ng sifat ng Allah Ta'ala o mga panganan na ya malambit sa Quran. Ya malambit sa hadith. Ubusan wa nilang apa maratiyay. Yang Allah Ta'ala way mga pangan, way kanan mga sifat. Kaya nga, maglong-kaulongnan na yung Allah Ta'ala o mga pangan, sa ito pamadig yung Allah Ta'ala. Di ba upod sa pangan ng Allah Ta'ala, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Ghafur, Al-Wadud. Yang kaninan, o madig ka di yung pangan ng Allah Ta'ala, sa ito pa, lain pa nakadanan niyang Allah, lain pa nakadanan niyang Rahman, lain pa nakadanan niyang, maging sayo, mana basta madig yung pangalan, madig na personahe na para kanilang shirkin yan. So, law nila, way mga pangalan ng Allah Ta'ala. Adon, law nila, way sifat ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya na nga, kung maglaw ko ng Allah Ta'ala, ang kanan mga katangian, na kung way, yasinglaw na ipapagpariyas mo lang nan, yung utaw, o yung Allah Ta'ala. Tupod sa sifat ng Allah Ta'ala mag-istorya. Tupod sa sifat ng Allah Ta'ala, sifatul kalam, mag-istorya ng Allah Ta'ala. Okay, dyan ka-istorya ng Allah Ta'ala, baga na parista. Ang kalaiyan ng sifat ng Allah Ta'ala o sifat ng manusya. Pwede magkakaparehas sa tatawag ng sifat na inyan. Pero sa realidad, kabunad sila na sifat, mawat. Magis mayo? Nalaw sila ng mga tao, maglaw ka doon ng Allah Ta'ala ang sifat, ipagparehas nyo lang na yan. Yang Allah Ta'ala sa mga binaylan. Magalaw ka doon ng Allah Ta'ala, mag-istorya. Yang utaw, mag-istorya yapon. Diba? Na yung Ahlus Sunnah, yang Allah Ta'ala, mag-istorya. Yang utaw, mag-istorya. Pero yung pag-istorya ng Allah Ta'ala, di ka magunawa ng pag-istorya ng manusya. Minang kasi pinakidata. Okay, dyan yung akida nila. Yang Allah Ta'ala lang ng Jahmiyah, way sifat nan, way kanan mga pangan. Then, sumulpot daw man yung sikta ng Mu'tazila. Sumulpot daw man yung sikta ng Mu'tazila. Nalaw ng mga Mu'tazila, isa sa mga mangkabaka nila na akida, law ng mga Mu'tazila, yang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang kanan mga pangan, ang kanan mga pangan, ang way kanan makna. Yang Allah Ta'ala, ang kanan mga pangan, way kanan mga makna. Kamagunawa po sa pangalan ng Allah Ta'ala, As-Sami'. Una yung makna ng As-Sami'. Ha? Siya matigam-tama yun ang makna ng Sami'. As-Sami', makna yung sangat na magdinig. Nalaw ng mga Mu'tazila,
sami'un bila sama'. Yang Allah Ta'ala sangat na makadengeg, naway ka ng pandengeg. Yang Allah Ta'ala sangat na magdengeg, naway ka ng pandengeg. Mana, yang Allah Ta'ala ang kanan mga pangan, pero way makna ng kanan mga pangan. Yang magits mayo. Pagdating daw man sa isyu ng sifat, katangian ng Allah Ta'ala, laong ng Mu'tazila, way sifat ng Allah Ta'ala. So yang bidanggi ng Jahmiya o ng Mu'tazila, pagdating sa pangan ng Allah Ta'ala, yang Jahmiya totally way pangan ng Allah Ta'ala. Pero yung Mu'tazila, ang pangan ng Allah Ta'ala, pero way makna na. Okay, mayo? Yang Allah Ta'ala, magkita yung Allah Ta'ala, pero yung Allah subhanahu wa ta'ala, al-basiru bila basar. Sangat na magkita, naway ka ng kakita. Diyoso man, no? Sangat na magkita, naway kakita. Adon, pagdating sa sifat ng Allah Ta'ala, adi yung idag yang Mu'tazila o Jahmiya. Yung Allah Ta'ala way sifat. Same na rason, kay amay kalong nan maglongko ng Allah Ta'ala o sifat, ito kay lagi minang ipagparehas mo lang nanyang Allah subhanahu wa ta'ala sa kanan mga binay. Nasyumulpot daw man yung Asy'ariyah. Sumulpot daw man yung Asy'ariyah. Nalaw ng Asy'ariyah, yung Allah Ta'ala ang kanan mga sifat. Pito na buk na sifat. Then aun daw man sumulpot na kamagunawa ng Maturidiyah. Nalaw ng Maturidiyah, itong pito na sifat na ipangintuan ng mga Asy'ariyah, ipangintuan yapon ng Maturidiyah, pero aun kanilang idugang na sambok. So yama imo pila ka sifat. Yang sa Maturidiyah, sang Asy'ariyah, pito. Sang Maturidiyah, itong pito ng Asy'ariyah, ipangintuan nila, pero on idugang nilang sambok. Pila ka sifat? 8. So yan kay. Tama rin, kadig. So yan kay mga lang ng Allah Ta'ala. Nangakuya malambit yan. Yang gusto ko punto sini na pigapanlong ko doon, na yung umat ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uriyan ng pagkasambok sini sa time ng Rasulullah, yan kawatak-watak yang umat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aw na doon magalaw na nangadayani kita ng mga Islaman, wala kita pa nag-idam. Aw dayani na grupon, dayani na sikta, dayani na di ba magpakausap kita ng mga minan? Nayanin mga kwan, onday Sunni, onday Shia, onday Sufi mga minan. Nayanin umat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, yanin umat adun na yan kawatak-watak da. Ayaw da pagkabung alang ng Allah Ta'ala kay mismo yang Rasul sallallahu alaihi wasallam yaglaw da santay panan na yanin umat ng mga kawatak-watak. Una yung law na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itong on mga kopya adto kamo sang page 68 sa likod, sa second page. Diyan sa number 123 na nausip. Aon adi na law ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, iftarakat al-yahud ala 71 firqa. Law ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang mga Yahudi law nan, yang mga Hudyo, yang kawatak-watak law nan silan sang 71 na kasikta. Yang mga Yahudi, pilang kasikta silan, yang kawatak-watak silan, bilang 71. Nalaw ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, sumpay daw man siyan, waftarakatin nasara ala 72 firqa. While yung mga Nasara, mga Kristiyano, 72. Yung kawatak-watak silang into 72. Law, sang sambok na hadith, law ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, iftarakatil yahud ala 71 firqa. Kulluha finnar illa wahida. Yang mga Yahudi law na yung kawatak-watak silang sang 71 na kasikta. Uubusan na 71 naraka yatabiyasang sambok kanila. Mana sa mga Yahudi ang sikta kanila, ng grupo sikin kanila na iama surga. Sino ito? Ito kaya mga Yahud na yamagad kang Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa alaihi salam. Ito sila yama surga. Unang agama nila Islam. Islam yung agama lang kayo, way agama na idakwa ng mga kanabi-nabi na tabiayang agama Islam. Laon ng Allah Ta'ala, وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Sabon-nabon na igapada kami ng mga sinugosang kada nasyon. Supaya, simbol lang na nila yan na Allah Ta'ala na samuktanan,
likayan nila niyang pagsimba sa ngayon pasang Allah Ta'ala. Mana Islam, Tawhid, paglikay sa shirk, yan yung agama na idakwa ng mga kanabi-nabiyan. Puno kang Nabi Adam, particularly kang Nabi Nuh, kay sa panahon ni Nabi Nuh, adto pagpuno yung pagsakutos ng Allah Ta'ala. Sa time ni Nabi Adam, wapay shirk, ubos mga mu'min, yan sa insakto na akida. Okay, pagdating sa time ni Nabi Nuh, adto pagpuno yung pagsakutos ng Allah Ta'ala, taman na sa panahon taano. Siya kay mga lang ng Allah Ta'ala. Then yaglaw naman yung Rasulullah, iftarakatin nasara ila aw ala fintayn wa sab'ina firqa kulluha fi nar illa wahida. Yang mga Nasara, mga Kristiyano, kawatak-watak daw man sa 72. Ubos ng mga Nasara, mga grupo na inyan 72 nara kaya tabyasang sambo. Na grupo sigan kanila na ama surga. Sino inyan na mga Nasara na ama surga? Itong yamagad kang Nabi Isa alayhi salam. Mga Muslim yapon. Mga Muslim yapon. Dalaw ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, وَسَتَفْتَرِقُ هَذِهِ الْأُمَّةِ عَلَى 73 فِرْقَةٍ. Aw yaning ummat kulongnan, ummat ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, magakawatak-watak yan into 73 ka mga sikta. 73 ka mga grupo. So di na kita magpan na nga na yan, mismo din Rasul sallallahu alaihi wasallam, yaglong na nadan na, magakawatak-watak yan na ummat. Magakawatak-watak yan na ummat. Uno yung pinakadakwa na sabapan ng pagkawatak-watak na pinatawag na umat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, akatigamatayin manlaw kung sino itong sikta na amaluwas. Uno kadiyang sifat nila. Kay kung uno man niyang sifat sitong si katangian sitong mga utaw na amaluwas, kung baliktaran ta ito kayang sabapan na nga silan, yama watak-watak yang umat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. So yaglaw yan usip yung mga sahaba. Ulaw ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, kulluha fin nar illa wahida. Kari kulaw ng sinyan ng mga sikta, naraka yatabyalaw ng isang sambok na grupo, sambok na sikta. Sikin sinyang 72 na inya, 73 na inyan, aun sambok na amasuga kanila. Pagdungog ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, pagdungog ng mga sahaba ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sinyan na piglongan nan, wala pag-usip yung mga sahaba, ya Rasulullah, sino itong 73 na mga sikta? Kay madigyan na baon, di ba? Yung mapangadigid kita ng sambok gani na sikta, at igamon taon yung pangansan, may yung pagsikin sino yung founder, uno yung mga akida, mga paniniwala sa nautaw, grabe, may hirap na yan. Tas maununo pa, 73 kag sikta. Yang mga sahaba, wala pag-usip, uno inyang kariko ng mga sikta na amanara. Wala silang pagpakisin yan. Wala silang pag-usip siyan. Uno itong 73 na sikta na sang ubos sinyan amanara ka. Ubos sinyan amanara kaya tabyasang samok na grupo. Wala silang pag-usip kung sino ito na mga sikta na amang kanara ka. Uno yung iusip ng mga sahaba, Qila man hum ya Rasulullah. Yang usip niya mga sahaba, ya Rasulullah, sino launan inyan silan? Mana sino launan inyang mga inyang grupo launan na amaluwas? Ito kanyang iusip ng mga sahaba. Ito kanyang iusip ng mga sahaba, sino inyan na mga utaw na sang 73 na inyan silang kanyang ama surga. Silang kanyang amaluwas sang kanarakan. Uno yung katangian sifat sini ng mga utaw, untak makasundog kami sini kanilan. Untak maupod kami kanilan amaluwas yapo. Nalaw na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala ma ana alayhi al-yawma wa ashabi. Law ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, sino launan inyang mga utaw, mga Muslim, na yasubay silang sa pag-agama ko adon aw ng kanako mga sahaba. Mana sino itong mga igalaw na Muslim sila, pero tapos yung pag-agama nila, yung akida nila, pamaagi ng pag-agama nila, isubay yapon nila sa unuyang pamaagi ng Rasulullah o ng mga sahaba, silang kay itong mga sikta na amaluwas. Silang inyang grupo na ama surga, sang 73 ito inyang ama surga, mga alang ng Allah Ta'ala. Wa fi lafdin, sang lain na lapal ng hadith, law ng Rasul sallallahu yung amaluwas daw na nasikta, al-jama'ah. Yang tigatawag lang na al-jama'ah. Manlaw amay eksplita, unong kadiyang tigatawag na al-jama'ah. Yan yung jama'ah namin ang adika natin, jama'ah ng barangay Dato Abdulo, unong ba?
jamaa ng samok na grupo, yan ba? So yan kay mga lan Allah Ta'ala manlaw amang pasabot na yan, unay makna ng jamaa. Unay ng oras. Ha? Okay. So yan kay mga lang ng Allah Ta'ala. So, inyang kay adon, aun usip adi sa first page, tanaw mayo. Man hiya al-firqatun najiyah minan nar min firaqil muslimin. Sino launan inyang tanging grupo na amaluwas si kinsang kanarakan, si kinsang mga sikta ng mga kamusliman. Sang kadig ng mga sikta adon, mga grupo adon na igalaw, kami yung insakto na representa ng agama Islam. Sino sinyang taripo inyang sikta o grupo na amaluwas? Al-jawab, al-firqatun najiyah minan nar, hum ahlus sunnati wal jamaah. Inyang grupo lang na amaluwas si kinsang kanarakan, silan lang na inyang grupo na pegainganan na ahlus sunnah wal jamaah. Sige na kita magdunog ng ahlus sunnah wal jamaah, di ba? Okay dyan usap, ikadagan na ba umiyambot pasabot ng ahlus sunnah wal jamaah? Na nga silang itawag na ahlus sunnah wal jamaah. Uno kadiyang katangian sini na mga utaw. So anisang ikasunod na usip, man hum ahlus sunnah wal jamaah. Sino sila na mga ahlus sunnah wal jamaah? Sino yan na mga utaw? Sino na mga utaw yan itawag na ahlus sunnah wal jamaah? Ahlus sunnah wal jamaah humul ladina ijtama'u 'ala al-akhdhi bi sunnatin nabiy sallallahu alaihi wasallam wal 'amali biha fil qawli wal 'amali wal i'tiqad. Yang ahlus sunnah wal jamaah na grupo, yan ang ahlus sunnah wal jamaah launan, silan launan itong mga utaw na yaga kasambok silan. Yaga kasambok silan. Unepek kasambukan nilan. Sangwen silan yaga kasambok alal akhdi bi sunnatin nabi. Yaga kasambok silan sa pagkamang sang mga sunnat ng Nabi Muhammad SAW. Mana? Basta yama confirm pagid na yan sunnat ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gawbukan ng Nabi Muhammad SAW, gawbukan ng kanan mga sahaba, automatic nila yan pigatamang piga sa buhay nila, piga pangimpuan nila. Yan yung ahlus sunnah wal jamaah. Fil qawli wal amali wal i'tiqad. Yan kayang mga yang ahlus sunnah wal jamaah, sila itong mga utaw na yaga kasambog sila sa pagsunod, pagsubay kung uno yang iyan sang sunnat ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang makna ng sunnah mga lang ng Allah Ta'ala, gawbukan ng Nabi, yaglongan ng Nabi, o inyang mga gawbukan na isang ayunan ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kayang sunnah, yamahati yang santulog. Ang pigatawag na as-sunnah al-qawliya, wat-takririya, wal-fi'liya. Ang inyang mga sunnah na yamaimuin yan na mga butang na sunnah sabab ilaw ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na yan sunnah. Ang uman yama tawag na sunnah sabab kay ininang ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aun man sunnah, yamaimuin yan ng mga butang na sunnah sabab sa time ng Rasul sallallahu alaihi wasallam yung mga sahaba, aun piyagainan nila ng mga butang na yung Rasulullah iyan adun sa kanilang adapan, nawaman silang pagasagday ng Rasulullah sang piyagainan nila na inyan. Patagtado ng pamanta. Yung Rasul sallallahu alaihi wasallam adun iyan adun. Abay ako magminini-minini ng tubigan. Yan yung Rasulullah kikitanan. Pero wanan ako sagday. Wanan ako sagday sa pigailan ko na inyo. So, put in yan sa mga sunnah at takririya. Mga sunnah na isang ayunan ng Rasulullah. Either wanan inyang inana, wanan pagalaw nga, pero ininang ng mga sahaba, ikitanan, pero wanan asagday. Wanan asagmana. Kaya ang Rasulullah, inagadalan niyang mga sahaba. Kung man mali na pigainan ng sahaba, automatic na yan akuriksunan. Yamagits mayo. So yan kayang ahlus sunnah wal jamaah. Sila nitong mga utaw na yan nagkasambok sa pagpangagad sang sunnat ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam o yung paggawbok sini. So kailangan apilan ng gawbok. Di pwede na madatling kawa doon ahlus sunnah wal jamaah. Adon yamat ikam ka uno yung mga sunnat ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adon di mo pagainangin. Ana di ko mapagsini na grupo na amaluwas.
So yan kay mga lang ng Allah Ta'ala. Pagdating uman sa mga piaglongan, mga gaubukan, labi-labi na sa pigatawa na pagpangintuan, akida, mga paniniwala, i'tiqad, mga pangintuan, kailangan igabarik kita sa Quran o sa Sunnah. Inangita na ubos ng piaglongan ta, ubos ng gaubukan ta, ubos ng mga paniniwala ta, labida kung konektado sa pagsimba sa Allah Ta'ala, konektado sa pag-agama ka ng Allah Ta'ala, magabarik pirmi sang Quran, magabarik pirmi sang Sunnah ng Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Di ta kamangin yung pag-agama ta, yatabyasin sang Quran o sang Sunnah ng Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Waqila ahlus sunnati hum ahlus siratal mustaqim al-mustamsikuna bil Islam sahih alladhi jaa bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sara alaihi salafus salih walidhalika yusammuna bis salafiyah. Ayun muna. Baik. Ano man kanina na yagalaw na yang ahlus sunnah, kagay na yung malambit na itong ahlus sunnah sila nitong mga utaw na ikakasambog sa pag-agad sang sunnat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam o paggawag sini, peglongan man yan o gawukan o pagpangintuan. Ano man mga ulamata na galaw na yung ahlus sunnah, silang itong mga utaw na as-sirat al-mustaqim. Silang law na itong mga utaw na iyan sa maturin na pangindanan. Sila nitong mga utaw na iyan sa maturin na pangindanan, al-mustamsikun, na yagaumot sila. Ayaw, no. Ay, angry bird na ko man. Okay. So, inyan, al-mustamsikun, yagaumot sila sang insakto na Islam. Al-Islam as-sahih. Insakto na Islam. Nangaya malaw ng mga ulama, insakto na Islam. Kay maday ka doon yung igapakila na yan yung Islam, pero bubusan yung insakto na Islam. Aw kadi Islam na magsayaw-sayaw. Aw kadi Islam na inyang kitamay yung mga Shia, iga paninang mga ulilan o mga kwanlan. Aw paano yasin sila ng mga uba na maghiran-hiran pirmi, basta na yung mga okasyon nilan. Yan ba yung insakto na Islam? So yan kayo. Yang ahlus sunnah law ng kadaigan ng mga ulama, sila law ng itong mga utaw na yagasubay sa maturid na pag-agama. Sirat al-mustaqim, dan na maturid na pag-agama, insakto na pag-agama. Al-mustamsikun na yagaumot sila, yagaumutan talaga nila yang insakto na Islam. Uno kadi yang insakto na Islam. Maununong tamakila yang insakto na Islam, alladhi jaa bihi Muhammad. Yang insakto lang na Islam, yan inyang Islam na ida ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan yung Islam ng insakto. Baka ng Islam ng mga Shia, baka ng Islam ng mga Sufi, baka ng Islam ng uno man asan ng mga grupo na sapad yung akida nila, sapad yung mga pag-agama nila. Yang Islam na insakto, inyan kay yung Islam na ida ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang Islam na inindo ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kanan mga sahaba. Yan yung insakto na Islam. Wasara alaihi salafus salih, aw inyang Islam na idalawnan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, wasara alaihi, yasubay asinyan. Sara, yasubay alaihi asinyan. Yasubay asinyan yang mga salafus salih. Mana inyang agama Islam na ida ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, inyan na agama yang isubay ng mga salafus salih. Sino gali ang mga salaf? Aya malambit na kagabi. Sino yung mga salaf? Sino yung mga Sino sila? Sahaba, number 1. Number 1 na mga salaf natin, yamang kauna ka natin sang maturi ng pag-agama, yung mga sahaba. Kung tanong ta, yung mga sahaba, uno na agama yung isubay nila, yung Islam na ida ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na inyan yung isubay nila. Na yung ikadwa na yung sunod sa mga sahaba, sino? Sino sila? Yung mga tabi'in. Yung mga tabi'in, yung sahaba, at agad-agad ng pagklaro, sino yung mga sahaba? Yung sahaba, sila ninyang mga utaw na igatunan pa nila niyang Rasul sallallahu alaihi wasallam, at the same time yaga Islam sila, taman nang yamatay sila na yan sa Islam.
Yan yung sahaba. Mana itong idating sagaw nila yung Nabi, pero wasan ng pag-Islam, okay ng sahaba. Kadagan na yun. Or yaga Islam yan, pero walang dating yung sahaba, yung Nabi Muhammad, okay ng sahaba. Yung guys, mayo na yung definisyon ng sahaba. So yung tabi'in, sila nitong yasunod sa mga sahaba. Yan ang mga utaw, sila nitong mga utaw na idatangan pa nila yung mga sahaba. Pero yung Rasulullah wadan nila natangi. At the same time, nag-Islam sila, o yamatay sila ng yan sa sandalan ng Islam. Yan yung mga tabi'in. Mana batang taadon, wamo datangi yung Rasulullah, pero idatangan mo yung mga sahaba. Pero wako pag-Islam. Magkataw ng tabi'in. Or, idatangan mo yung mga sahaba, yaga Islam kau sagaw, pero wamo datangi yung mga tabi'in, anang magkataw ng ay wamo datangi yung mga sahaba, magkataw ng tabi'in. Ay inyan yung mga kondisyon ng mga utaw na tabi'in. Wa nila nadatangi yung Rasulullah, pero idatangan nila yung mga sahaba, yaga Islam silan, o adto da silang yamatay sang agama Islam. Kadagan mayo, then yasunod kanila itong mga atba'ut tabi'in, manayang yasunod daw man sang mga sahaba. Na ito kay mga lang ng Allah subhanahu wa ta'ala, yani daw man tabi'in, wada nilang datangi ang mga sahaba. Aw labi daw wada nilang datangi ang Rasulullah, pero datangan pa nila yung mga tabi'in. At the same time, yaga Islam sila, Muslim sila, aw yamatay silang sang agam Islam. Yan yung mga atba'ut tabi'in. Yani itong kahinirasyon na yani kay yung mga salafus salih na isaksiyan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na yung panahon nila, yung pinakadabes na panahon pagdating sa pag-agama sa Allah Ta'ala. Law ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, khairul quruni qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Yung pinakadabes daw na ng panahon, yung panahon, kumanay panahon ng mga sahaba, din yung yasunod kanila, din yung yasunod kanila. So kaya mga lang ng Allah Ta'ala. Unang oras. 44. Okay. Then ilang adi walidalika yusammuna bis salafiyya. Agaw sayang ahlus sunnah wal jamaa on pa umanlay na tatawag sino. On pa ilay na tatawag sino pinatawag na ahlus sunnah wal jamaa. Uno inyan as-salafiyya. Yaning salafiyya. Upod yaning san tatawag sang pinatawag na ahlus sunnah wal jamaa, yan pinatawag na salafiyya. So manlaw mga lang ng Allah Ta'ala amalambit na nga yang ahlus sunnah wal jamaa itawag yapon na salafiyya. Manlaw akaagiyan tayan. Tinusip adi, masababu tasmiyatuhum bi ahlis sunnati wal jamaa. Uno yang sabapan na nga itawag ng agama Islam na ahlus sunnah wal jamaa inyang pinatawag na sikta o grupo na amaluwas. Na nga itong firqatun najiyah, na nga itong grupo na amaluwas, itawag sila na ahlus sunnah wal jamaa. Uning sabapan, law ng kalatin may mga magkatigam, sababu tasmiyatihim bi ahlis sunnati liannahum mutamassikuna biha. Sabapan, yang ahlus sunnah launan, yagaumot silang sang sunnat ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di ba? Ahlus sunnah wal jamaa. Maana ng ahlus sunnah, mga utaw ng sunnat ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wal jamaa, o yang mga nagkasambo. Ahlus sunnah na nga siya tawag ahlus sunnah. Sabab, yani na mga utaw, yagaumot silang sang sunnat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Uno na ya malambit adon na sunnah, maglaw dari sunnat yan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaglawman man yan, gawbukan man yan, labida kung pagdating na sang akida itakmagan ng inyang ya malambit sang sunnat ng Rasulullah, yagaumot sila asinyan, yan namang isa sa mga sabapan na itawag sila na ahlus sunnah. Wa ahlul jamaa, at the same time itawag uman yang firqatun najiyah na al-jamaa. Na nga itawag yung firqatun najiyah o yung grupo na amaluwas ng kanarakan bilang al-jamaa, yung jamaa. Na nga sila itawag li'annahum mujtami'una alaiha. Sabab, yan na mga utaw, yaga kasambok silang sa pag-agad sang sunnat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam.
So bukogid ng yaga umot silang sang sunnat ng Rasulullah o gid yaga kasambok uman silang sang sunnat ng Rasulullah. Mana yang sabapan ng kasambok nilan agaman ng Allah Ta'ala. Sabapan ng kasambok nilan insakto na akida. Sabapan ng kasambok nilan insakto na pag-agama, insakto na pagsimba sang Allah Ta'ala. Bago ng sabapan ng kanilang pagkasambok yan, mga partido, mga organisasyon, labi na itong kasagsagan ng eleksyon na yan kasambok din sabapan sang eleksyon, pagkawaswada yung kinalabanay daw man, or Prince with benefits git tirada yung sabapan ng pagkasambok nila, bakasan yung sabapan. Itawag yung igatawag na firqaton najiyah o sikta na amaluwas sikin sa kanarakan bilang ahlul jamaa, mga utaw ng jamaa sabab yaga kasambok silan. Sa uno na sabapan yung kaya kasambukan nila yung pagsunod sang sunnat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Agaw sa pirmita pegalaw, kailanman di makakasambok yung kamusliman taman yaga kabida-bida yung akida nila. Adi sa banwata, banwa ng Dato Abdul, isa na problema ta adi sa banwata, aber sa rin na banwa. Basta banwa pa rin ng kaislaman, isa sa problema yung kasambok. Yang mga mangkatingam ta, abay magkuang ka nato, magkasambok kita, watasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku. Kuputi mayo yung lubid ng Allah Ta'ala, ayaw kang pagkawatak-watak, magkasambok ka mo. Diba? Madyaw man yan. Pero yan yung tadamanta. Di magakasambok yang agam yang mga Muslim sa panahon tadon yatabya pinaagis ang insakto na akida. Pinaagis ang insakto na akida, insakto na doktrina na ya makasubay sang Quran, ya makasubay sang Sunna, base sang pagsabot ng mga salafus salih, masambok yang kamuslima. Kay tanawa uno yang kabutang ng mga sahaba. Yang mga sahaba yang kabida-bida yang istad nila sa buhay, ang kawasa, ang pubri, ang Arabo, ang buko ng Arabo. Pero, kasambok sila na nga sa bapan sang agama Islam na ida ng Rasulullah. Agaw sa taman ng di ng agama Islam yung sa bapan ng kasambukta. Taman di ng Quran, di ng Sunna, di ng Akida, di ng Tauhid, di ng Sunna. Yang sa bapan ng kasambukta, kailanman magapabilin na upod sa problema na nadakwa, yan di pagkaidang. Unay law ng Allah Ta'ala sa Quran. Fa in tanazatum fi shay farudduhu ila Allah wa Rasul. Amay ka magkabida-bida da kamusang pantag sang sambukoy na butang, barikan mayo sang Allah Ta'ala usang tanan sinugo. Mana barikan mayo sang Quran, barikan mayo sang sunnat ng Rasulullah. Kaya nga yang pagbarik natin sang Quran, yang pagbase ta magbalik sang Quran o sang sunna, pagdating sa mga butang na wata pagkaidari, wata pagkasunduin, asan magkakaidan kita? Magkakasambok kita kay ubos man tayo mamaratyaya sa Quran. Ubos tayo pamaratyaya sa sunnat ng Rasulullah. Saro di kita magkasambok. Okay, taman bagos ini yang sabapan ng kasambok ta. Dadi kita magkasambok. Magalaw nga doon, bahala yung kabida-bida yung akida ta. Yung importante, magkasambok kita. Imposible. O pili pa din sa Islam yung pustanay, magalaw na pustanay pa. Di magkasambok. Yang kamusliman, na magalaw nga doon adisang banwa, magkasambok kita, balay kabida-bida yung mga baruganan ta, yung kabida-bida yung mga doktrina akida ta, ikaw na asaira, pagpa-asaira dasan, ikaw na supi, abay na pagsupi, ikaw na siya, abay na pagsiya, ikaw na salapi, abay na abay pagsalapi, basta magkasambok kita. Di yan mamay tabu, kailanman mga lang Allah. Yan yung butang tasang natin, dumduman ang pangatayan. O katapusan, kaya malambit na di, masababu tasmiyatihim bis salafiyah. Uno man yang sabapan na nga yang firqatun najiyah o yang sikta na amaluwas sikin sang kanarakan, itawag uman sila na as-salafiyah. Itawag sila ng as-salafiyah. Sababu tasmiyatihim bis salafiyah liannahum saru ala minhaji salafis salih min attiba'i kitabi was sunnah wad da'wati ilayhima wal amali bihima fakanu bidalika ahla sunnati wal jamaah. Yung oras ha? 51. Yang sabapan na nga upod sang pangan o itawag na salafiyah, yang firqatun najiyah o yang sikta na amalwas sabab
Yani na mga utaw maana yang mga salafiya, yang mga utaw na salafiya, ya subay silan, ya saro silan, saro ya subay silan ala minhaj sang pamaagi ng mga salaf. Ya subay silan sang pamaagi ng pag-agama ng mga salaf as-salih sang pagpangagad sang Quran o pagpangagad sang sunnat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mana kung maununo isabuhay ng mga sahaba, ng mga tabi'in, mga atba'ut tabi'in, yung Quran o hadith, yung mga salafiya, inyang gapon yung isubay nila. Wadawati ilayhima, pagdating uman sa pagpapayapat ng Quran, pagpapayapat ng sunnah ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, yung isubay nila na pamaagi ng pagdawa, kung maununo yung pagdawa ng mga sahaba, pagdawa ng mga tabi'in o tabi'in, wasan pagkainan ng makabagong pamamaraan ng pagdakwa. Di ka magunawa dun sa panahon ta. Isa sa mga makabagong pamamaraan na dun ng pagdakwa, nawari ka ng origin sa agama Islam, yaning pinatawag na masrahiyat. Masrahiyat yaning pinatawag na inyang mga magdrama-drama, mag-inang ng mga salida, kuno ngay abot sa pagdadayo sa duwa na tagana, o inyang pag-indig ng sambayang, magainang sila ng video, magadrama-drama, labi daw mga musabaka sa mga madrasan, uso yan eh. Upod yan isang bid'a na pamaagi ng pagdakwa. Bago na minini yan pamaagi ng pagdakwa ng mga salafus salih. Kung bunakaw na salafiya, kailangan niyang kan mo pagdakwa, kamagunawag ako ng pagdakwa ng mga salaf. Ng mga sahaba, unong sila niya gadakwa. Siya kay mga lang ng Allah Ta'ala. Wal amali bihima, at isang time pagdating umasang paggalbog, pagsabuhay, implementasyon ng Quran o Sunnah, isubay tayong pamaagi ng mga salaf. Isubay tayong pamaagi ng mga sahaba, mga tabi'in, o mga atba'ut tabi'in, maununon lang igalbog yung Quran o Sunnah. Sabapan siyan, fakano bidalika ahlas sunnati wal jamaah. Sabapan siyan, yatawag sila na ahlus sunnah wal jamaah. Siyempre, mga lang ng Allah Ta'ala. O katapusan, aon magalaw-madun. Ustad, sa panahon ng Rasulullah, waman padagamitan na ikaw salaf ikaw, uno yung makna ng salaf. Balikan po ni makna ng salaf. Salaf yung yamang kauna. Yamang kauna ka na. Na basta maglaw na gani salafus salih, sila kayo itong mga sahaba ng Rasul sallam, tabi'in at bawat tabi'in, mga yamang kauna ka na pagdating sa maturid na pag-agama. Yan kay sila mga alam ng Allah Ta'ala. Adon, yung yamay tabo pagin mga alam ng Allah Ta'ala, yung mga utaw na yaga pangagad sa mga salafus salih, kung maununo sila yaga pag-agama, mana yung mga sahaba, itong niya agad sa pamaagi ng mga sahaba, tabi'in ng pag-agama, itawag sila na salafiya o salafi. Yung sambok na utaw, pinatawag na salafi. Salafi. Agaw sa ako, proud ako na pigatawag ko yung sarili ko na salafi ako. Kaya piga-agad ko man ng pag-agama, pamaagi ng pag-agama ng mga sahaba, pag-agama ng mga tabi'in at bawat tabi'in, pag-agama na pamaagi ng mga sahaba na inindo kanila ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aw na doon magalaw, Ustad, di ba sa panahon ng Rasulullah, Muslim manggid, way term na salafi mga minan. Nangaadon sa panahon ta, aunday magtawag na salafi kami, salafiya kami. O maglaw mga athariya kami. O magminana doon. Kailaw ng Allah Ta'ala sa Quran, huwa sammakumul muslimina min qabl. Law ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipangalanan law nan kamu ng agama, ipangalanan law nan kamu ng Allah Ta'ala dingon pabilang mga Muslim. So ang mga tabyadarid, mga magdadakway, di silang malini magtawag sa sarili na salafi kami. Kaya nga, ipangalanan kuno kami ng Allah Ta'ala bilang Muslim gay. Law ng Allah Ta'ala, huwa sammakumul muslimina min qabl. Ipangalanan lang ng kamo ng Allah Ta'ala ningon pabilang mga Muslim. Benaman yan. Sa panahon ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, duwa na yung klase ng utaw. Muslim o kafir. Yan din. Pagbakwit ng Rasulullah sa Madina, yasulpot yung ikatlo na klase ng utaw. Onday Muslim, onday kafir. Pagdating ng Rasulullah sa Madina, yasulpot yung mga munafik. Sino yung mga munafik? Mga hipokrito,
Sila kay itong mga utaw na pigapakita nila niya ka-Islam. Magsambayang, magtundong, magagad sa mga minini. Pero sa pangatayan nila, pigatago nila yung pagkalaban nila, pagkontra nila sa agaman ng Allah Ta'ala. Manahit nila yung Islam. Yagadumdum sila ng akasapad ng agama Islam. Manayanin ng mga utaw, mas delikado pa kaysa sa mga kafir, yan yung mga Yahud o mga Nasara, mas delikado pa yung mga munafik. Yang mga Hudyo o Kristiyano, katigaman na tasilan. Pero yung mga munafik, wata katigan, katapad ta magsambayang. Inagad ta sa similar. Inagad ta mga delo sa bantay kita sa mga utaw. Na ito nasagaw pagkawapat ng Rasulullah, taman na ito yung sulput-sulputan na yung mga utaw. Aun na yung kalaylay ng mga sikta. Ubos ng mga sikta, yung Shia, usipon mo, uno ka mo. Usipa yung Shia, uno ka mo. Magalong sila ng uno. Uno sila. Ha? Magalong sila na Muslim kami. Usipa yung Shia, uno ka mo, Muslim kami. Usipa yung Sufi, Muslim kami. Usipa yung Asaira, Muslim kami. Usipa yung Jahmiya, Muslim kami. Usipa yung Qadariya, Muslim kami. Puno na klase na Muslim. Agaw sa panahon na yung kadeg na yung mga sikta na sapad, tas ubusin yung na sikta na mga sapad, yung claim sila, kami, Muslim magyapon kami. Sa sinya na panahon yung mga ulama yung kadumdum na dapat amalahi kita singin ng mga ito. Aun dapat own identity ta na mamalahi kita singin ng mga ito. Wow pun pagalaw na yung mga ulama din na kita mag-claim na Muslim kita. Yan magapabilin na Muslim kita. Pero kailangan natin identity. Uno na pagka-Muslim. So ato da pagsugod na yung tatawag sila ng mga sarili nila ng Ahlul Hadith. Mga utaw na yaga, pupusang pangadi ng hadith o pag-indo ng hadith ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na pagdatan daw man ng pilang kapanahon, yung mga pabibid daw man, pinag-agaw daw man nila yan yung pigatawag na tatawag na Ahlul Hadith. Ay, usipay yung Shia, kami man yung Ahlul Hadith. Usipay yung mga Sufi, kami man yung Ahlul Hadith. Kasi nga po na inilang nila sang tatawag na Muslim. Agaw sa yagdumdum-duman yung mga ulama, kailangan ang kalahiyan kasi nilang, ang unique, ang identity ta na mamalahi kita sila mga utaw. So at ko dayak sulpot na yung Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kami yung Ahlus Sunnah wal Jamaah. Na pilang katuig doman, yung mga Asaira o Maturidiya adon, na mga sapad na sikta, piag-a-claim nila na doon na silang kuno yung bunna na Ahlus Sunnah wal Jamaah. So piag-agaw daw man nila yung bandira ng panambasa. Na yagdumdum daw man yung mga ulama, kailangan ang kanata identity. Namamalahi kita sini ng mga utaw. Na iyan daw man, sumulpot yung pagtawag ng mga ulama, ng mga utaw na iyan sa insakto na akida, ng pegataw na as-salafiyya. Kami mga salafi kami. Kailangan para gid mamalahi kami. Ma-segregate, malahi, inyang mga utaw na igapangagad sa insakto na pag-agama, sang mga sapat yung akida kay law ng Allah Ta'ala, liyamizal khabitha min at-tayyib. So paya ma-segregate yang madjaw sigang sa mat, yang maripa sigang sa malimpyo. So yan kay mga lang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At the same time, yang Quran ipababa ng Allah Ta'ala upod sa pangalang Quran Al-Furqan. Ano yung mga ng Al-Furqan? At-tafrid bainal haqqi wal batil. Kay itawag yung Quran na Al-Furqan sabab pega siparitnan yang insakto o di ng insakto. So yan kay mga lang ng Allah Ta'ala, yang kanatan bityara doon makapantag sang al-firqatun najiyah o sikta na amaluwas sikin sang kanarakan, pangayta sang Allah Ta'ala na magbarapantag kanatan yung mga yamang kadungugta o barasan kita ng Allah Ta'ala sang kanatan mayo pag-inkonsi na mga oktado. So kung ang kanatan mayo mga usip, mga repetisyon sang kanatan niya maklase sang aber palugwa sang bao, pero pinakamadyaw kung yung mga usip within the topic, pinakamas madjawin niya. At the same time, sino malini magkapi o magpanasan o kanatan mayupat. So, bismillah kung on man mga usip.
Agaw sayang pag-claim adun na Ahlus Sunnah wal Jamaah ka. Bukod ang sabab kay ang banwa, di na kita mangingan ng banwa. Okay, ang banwa na, di kainganan nila niyang banwa na banwa ng Ahlus Sunnah wal Jamaah. Di na kainganan mo na inyan na banwa. Bukod ang mamakalong ko adun na Ahlus Sunnah wal Jamaah ka, kay sabab yung pangan ng banwa mayo Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bukod, yung pagka kwan mo adun na bunakaw agaw no ya kaupod sang Ahlus Sunnah wal Jamaah yang pagsabuhay mo ng induan ng Ahlus Sunnah wal Jamaah. Yan nagyapon pagdating sang Islam. Digagling ka na Muslim ka wakaw pagsabuhay ng ka-Islam. Labi na po kung pagkafir daw pag shirk yang pag-inang mo nang bukod ko na Muslim. So yan kayo mga lang Allah Ta'ala. Di ta mamaklaim na Muslim kita, di ta mamaklaim na Ahlus Sunnah wal Jamaah kita or salafi kita, salafiya kita, tayatabyan na asa buhay tayang pega-indusi nila, grupo. Uno yung mga induan nila, uno yung akida nila, uno yung baruganan nila. Tama na di ta isa buhay inyan, di kita makupod sini naman kayo. Bukod sapat yung mag-claim ka doon, mag-aakon ka, Ahlus Sunnah ako, Ahlul Jamaah ako, salafi ako. Pero ito ka din, tanawa, magubok ng bid'ah. Magubok ng bid'ah. Bukod na minan. Makaupod kita sa Ahlus Sunnah wal Jamaah, pinaagi sa pagpamaratyaya kung uno yung inindo na Ahlus Sunnah wal Jamaah o pagsabuhay kung uno yung inindo sino na grupo, sino na akida. Example ang yaman lang ng politiya ng Sunnah ng Sunni. Tapos ang yaman lang ng hadith. Tapos i-search mo yung hadith nila na ilaw. Tapos, sakto man sa sunod ng Nabi, sa mga sahabat, ito, sa hijud yan, hindi ito pangaman mo nila. Hindi mo i-apply ka mo yun, ano. Ibalik pabibig ay isikanan. Oh, tidak. Example, diyan siguro sa Ahlus Sunnah. Minini. Depende yan sa sitwasyon adun ng pagkatawag na yaning yaga anak ng katigam. Pamanta ikaw adun Muslim ka, malini ka magkatigam. Pwede ba adun sang Muslim na insakto yang akidanan amangadi sa mga pabibid'ah? Mamang guru yan ng agamap sa mga sapad yang akida. Yan tubag di pwede. Basta once yang sambok na ustad, sambok na imam, sambok na alim, aber pa uno nakawig ng kubaw saan. Ha? Kailang pasado nila. Depende ko no sang katas ng kubaw mo, yan darajat mo sang surga. So yan kayo. Aber pa uno nakawig ng kubaw saan. Tagsande pa pa yung kawig ng kubaw. Basta to sa Masjid Nabawi. Inyang mga barko-barko adik na tagkuan gid, minanggid ka kabaga. At tuya kita, ginapulang minini ba? Duwagid ka pa dyan kawig. Ginasambay yung atukas na lagi. At to ginapunta sa niya kita sa Masjid Nabawi. Okay, balik kita sa kuwan. Aber pa uno nakawig ng kubaw, basta katigaman na sapad yang kalalakida. Di ikaw pwede mamang gurusan. Kailaw ni Imam Muhammad Ibn Sirin, rahimahullah, isa sa mga tabi'in, kung ako masipyan. Tabi'in o tabi'in yan. Launan, inna hadal ilma dinun. O inna hadal ilm dinun, fangduru amman ta'khuduna dinak. Sa bunabon na yaning katigam launan, sa yaning katigam launan na pag-agam malaunan yan. Pag-agam. Mana, kung uno na katigam, yang kan mo akakamangan, ito man yung resulta ng pag-ibada mo. Mana, kung sapad na mo yung makamang mo, sapad yung pag-ibada mo. Ito may kaguruan mo. Agaw sa unong law na supay sinyan, fangduru amman ta'khuduna dinakum. Tanawa mayo kung wain mayo akamangan yan, kamayo pag-agama. Mana yang kamayo yang katigam mayo sang agama. Tanawa mayo. So siya mayo. Basta katigaman na may na online something sa na ustad, online something sa nakuan. Ayaw kang san. Ayaw kang san labida kung diga promote ng bid'ah, diga promote ng shirk, mga wa makasugat na mga pagpanginto akida, ayaw kang san na mga kuwan. Panganap ka mo ng lane. Alhamdulillah manig yung mga ulama na insakto yung akida nila. Pero okay guys na nawagan ka sila sa kanatong community.
kung sa community, depende yung man yan sa kuwan. Kung yan na pabibida doon, yaga promote ng bidanan, yaga pa naganap yun na, di yan pwede dawati sa mga jama. Ay, estudyante. Kung yung ikadinan magapangadi, mga katigam, wasay problema. Utag sago, mawata kita katigam, pagsabapan sa pag-iskwila nila alisang madrasanta na alhamdulillah yaga indo ng isang tunakida, akatawpikan sila ng Allah Ta'ala. Pero kung yung pagkadinilan sang madrasan kay magaindo ng kuwan, sapad na pagagama, di yung pili pandawatan na, di pili yung ipapanaw. Anong susang kabanwa? Huwag kadaygan ng madrasa. Huwag kadaygan ng madrasa ba? Kanilang gate madrasa. Tumakilabon. Ano niya, open sila ng tunangkuan. Ipagbatyagan ng Quran. Kung mga inahan ko singyan, makasin ko ba ko singyan kasi naman kuman na yan, mga buwasan, puro mga pabibita, o para yan makabatyagan ng Quran. Huwag may abilabon na kadaygan ng madrasa. Abergani sang aun yamang kalambit na bugudan sa mga salafus salih. Aun sambok na imam ng Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kung ako masipyat si Imam Ahmad ibn Hanbal, rahimahullah. Aun yadud kanan na pabibid'ah sa pag-aqida. Malini mabatya kanan ng Quran. Uning inilang ni Imam Ahmad ibn Hanbal o sino man inyan na ulama, buta sungsinginan niya kanan, kuwan, taringa. Di yan mamaningin. So abir yang kundi. Kailangan Yusuf, na doon niya Yusuf siya na matigam launan. Kailangan pati Quran, di ko Quran manginin yung gabatya, maginsan mo ng Quran, kukurikso ni Milan. Uning law siyan, yaga kanlik ako na basin, pinaagis ang pagbatyanan ng Quran. Inyan na pabibid'ah, makaproduce yan adun ng subha. Makaproduce yan adun ng problema sa kanak-akida, sa pangatayan ko, din adto da matana da inyan di din yan mamatanggal. Tanaway ang pagtiyakap, pagparihala ng mga salaf sa akida nila. Aber pagpaningig ng binatyan ng pabibidaan sungan nila niya, mga taringan nila. So hanggang kaya, ayaw. Aber pagbatyan ng Quran. Labida magkuan amad, so man niyang lagang sito, grabe makakuan niya pa, uyog-uyog magbatya na. Niya, para doon, uso naman ko dyan yung social media, no? Kami, magpaniyat kami, pero huwag kami katigama doon. Kunawan na ng mga muktim yung mga nanganalo. Mama kami katigama, huwag niya katigasan. Pwede pa ba namin yung paniyagan? Na samantala, pinimpya pa kasi ng mga kuwan, mga Arabic naman hindi nga pagkada. Makapantag kang Numan Ali Khan, yan na aka motivational speaker ko no, launan bago ko no importante yung pagdakwa ng tauhid. Una ko na indoy yung utaw ng sambayang bago yung tauhid. Saan na nadakwa? Agaw sa iagasagda yung mga ulama sa pagpaningin kang Numan Ali Khan. Kaya kamusan? Pantago man kamuktiming, yan si Muktiming ng pasagaw ng mga ulama, fruit cocktail yang akida o manhadsin. Mikus-mikus. Agaw sa Yusuf yan makaisa, uno ko kay Muktiming, sa dapikaw o di, adi kita dasan, Muslim kita. Na magkalikaw magalaw na sa dapikaw. Magkalikaw na magalaw kawadon na yagasubay ako sa mga salafus salih. Yan yung kwansan. Maya pa yan pag-greet ng Happy Holidays nitong Christmas. Muktiming. Agaw sa makapantatsan na mga botang. Instead of maningin kita sa na mga alim na ikono, adto kita sa mga legit. Sino yan na mga legit? Yang mga kibarul ulama, yang mga senior na mga ulama. Alhamdulillah sa social media, madig yung mga senior na mga ulama na pinita kapaningan ng kanilang mga mukhadara. Abit pasagaw Arabic sila kay mga Arabo sila, pero aw na dun mga kwan na piga-translate na sa English.
Ang transliteration ba, subtitles, ises mo kuman niyang panganilan, Sheikh bin Baz, Sheikh Uthaymin, Sheikh Fauzan, Sheikh Abdul Razak Al-Badr, Sheikh Sulaiman Al-Ruhaili, si madig pa na mga kwan. Yan na mga ulama, ang kanilang mga video, good Arabic speaking, pero ang niya nag-translate na into English. Na pwede tayo niyang pambasahon. Yan kayo mga lang ng Allah Ta'ala. Magbalik kita sa pinatawag na mga senior na mga ulama. Agaw gani, isa na panuwada ng mga salafus salih. Pagdating lang nan ng fitna, pagdating lang nan ng mga kabataluan, pagdating sa pag-agama, barik kamulong nan sa mga senior. Barik lang nan kamo sa mga senior na mga ulama. Yan magis mayo. Jose, ano yung oras? Ha? 13? Ha? Yung sulani. Huwag ko kakuan niya gumiyan. Huwag katiga mo yan. Wow, katiga mo yan. Sulan, wow, katiga mo sana. Jose. Oo, si Bokol Masun, mahilig na ng tingay. Bakal din si Juan, no? Si Radyo Muda. Inaram niya pagpaning, Panig na mute. Aram nga pagpanig, yung pagkanta pa ko. Basta ba kayo nagyabag yung lagam, may problema. Kaya ka ito ng live pa. Taro ganito sa live ko. Kaya ano, Sep? Aber outside the topic, may problema. Namalo nga po na show na. Put ko na getting tayo. Kinitiprimo kita. Ubos ng malugwa sa ingluwan ng sunat ng Rasulullah, karga sa 72. Guna, karga sa 72. Isang move naman niya. Ang job. Ang tayo. Isa pa, ora doon magalong kay lagi. Grabe ka mo makalaw na narakay ang mga pagbibida. Bagay ng mga ulaway, galaw nga doon na narakay ang mga pagbibida. Sino ka galaw na kulluhum finna? Mismo yung Rasulullah. Okay, wa kita yung binili ha, basit klaron ubay. Yan yung mga sapad yung akida. Di ubos ng sapad ng akida kafir. Bakit? Aon mga pabibida na kafir. Aon mga pabibida na Muslim yapon sila, tulbarado sa silan. Malay bida nila wapabun asaw sang pagkapir o pagsakuto na sang Allah subhanahu wa ta'ala. So, bago ng sambok ng libil sa nila. Okay, yung kasambok sila na pabibida silang barado sa silang sang Allah ta'ala. Magits mayo? Di kita mamakadawsa o mag-charge kita na silang kuha niya sa padingang ilang. Di kita mamakadawsa kung paglaw kita o yan na nasikta kay sapat kaya yung atira. Di kita sa kuha. Alaw makita maglaw. Di kita mamakadawsa. Kung halimbawa maglaw kita ba na ay di ka mo sana. Okay. Madyaw. Okay. Ono yang hukum matangtadon. Ang samok na pabibid'a. Ang sabok na pabibid'a na kung Wayne, pwede ba yan adon inganan sa publiko? Pantay ka mo sa noto? Yaga, ilan ba? Pabibid'a yan? Yung akida san minini? Ito ba yung punto ko? Okay. Padig ka mo. Kung may nangyayang makajudge na kung kita ba sa minigyan. Okay. Muna, pagdating sa pikatawag na judge,
Pagdatang sa pagkatao na judge, mamakahupong kita kung uno yung ikitata. Uno yung didunta. Uno karipin, mas pega pakaingatan nato. Yang agama, uwi niya na utaw. Yang agama. Yang pinakadate natin pakaingatan, yang agama na di masapad, di mama, kuwan. Ganyan, tadumanta. Mas pakaingatan tayong agamata kaysa sino man na utaw. Aber pa ako na galaw, mas pakaingatan tayong agamata. Yang utaw na pabibid'a, duway na klase. Aon pabibid'a na yagainan yan ng bid'a, pero walang pagainduan sa mga utaw. Walang pagadaawan sa mga utaw. Kibalik ka nakidyan, bahala ka mo asan. Kanakidyan, ipabiyay maya kung yan ba? Magkais ba yun? Magunawa doon sa pamanta ng maulod, celebrate ng birthday. Yan, magmaulod yan, pero wayan pa, oy, maulod kita kay yani, maddo yani, kay miniminan, walang pagaong gataba. Akanak din yani, biyay na may apisini. So, law ng mga ulama, kamagunawa ni Sheikh Ibrahim Al-Ruhaili, isa sa mga senior na mga ulama sa Madina, launan, kung yang pabibid'a, wa pagadakwa ng kanang bid'a, nuunig dayan ingalan sa publiko. Kasi talpulano miniminan. Ayaw daw. Paglaw nga dagin niya mga utaw, makapantag sang gabukan ng pamanta magmaulod yan, paglaw dagin ka muna yan, pag-celebrate ng maulidon na bit-bit. Ayaw na pag-ingan ng inyan na utaw. Kaya waman ng papayapatan yung virus nan. Gets mayo? Okay. Ikadwa na klase ng pabibid'a, ito yung pabibid'a na piyaga, spread yun na niyang virus nan, yung bid'anan. Di na kabungan itong sambok adika nato sa Davao, di dagit kaingalan, pero gets na mayo. Sino ito? Kaya gabuin ng maulod na isang kanato banwa. Inyan na utaw, kung tanaw mo, yung gagawag pa ng bid'a, yaga papayapat pa yan, bid'anan. Agaw sa, jumatan sa punto na pilang katuwig, yatanak yung maulog sa banwata, yabarik. Yabarik. Minang adon gali, medyo minang yakuan gali adon, medyo minang yamakalak daw man adon. Gaw di na makabarik. So kung tanong mo, pega papayapat ang yung bid'anan. Yan na utaw, dahil yan ingalan sa minbar. Agaw sa tabiyaga rin itong ininang ni Alim Abdul Wahid na pagkabustan magkhutbah, pagkabustan magkuhan, ingalan na ninyan na utaw, wajib din yung tanan. Wajib din yung tanan. Anong balik mo niya mamadrek? Inyan lagi yung kuhan. Uno yung mas apa kaingatan ta. Inyan na utaw na igasapad ng agamak o yung agaman mismo. Kaya magalaw man na doon, yung panlibak sa umang kamo ng mga utaw na wapagapangagat kamayo. Di magalaw doon na yung panlibak puno. Iga panapat puno ka mo. Uno yung mas mabugat. Yang apa alibakun mo yan na utaw. O yung amasapad yung aga masawa sa bid'an na pigapapayapat na. Kita gani, tabiada nida, aong ikilata na inyang tawag sini, aong ikilata na mga, aong mga bisyo ba? Kahit anong palalasi. Aong ikilata na palalasi. Palalasing. Kung yung pagalaw mo ta sa mga anak ta, bantay ka mo sa notaw, palainom yan. On daw ikilama yung na-adik ng droga, bantay ka mo sa notaw, adikin yan. Inyan gani, na makasapad din sangkan mo kinabuhi, makasapad din sang kinabuhi mo, sangkan mo kuwan, halos inganan mo, panulian mo, bantay ka mo san. Maununo pa yung utaw na magasapad ng agaman mo. Magasapad ng dunya akhirat mo. So mas dapat lang yun talaga inganan. Kadagan? Jose. Ito nga malamit mo rin ito. Yung mga drama mga sa sula. Sa ito pa, hindi na pwede. Di pwede. Isa yan na mga... Hindi pwede tapos sa mga sula na doon. Di pwede. Sa isa yan na mga problema sa mga... Malay tayo ito yung masok nila na mali ka di, ay pwede ka di, pero ay doon, naman isubri, alangan ato lirit tayong mali na gabukan. Isa pa sa madrasan, uno ka di pega-produce ka sa madrasan. Baka man ng mga artista yung pega-produce ka sa madrasan ta. Base nga on magalaw na
yang produce sa madasan mga artista yung mga haud magpang-arte. Bagasan yung produkto na dahil i-produce ng madrasan. Yan dahil i-produce ng mga madrasan, mga produkto na magadakwa ng agama ng Allah Ta'ala. Magapapayapat na insakto na agama, insakto na pag-ibada, insakto na akida. Yan dapat inangon na produkto ng mga madrasan o mga markas. Bagan na rin yan, haud na magpang-arte, haud na magpang-kiay, haud na magpang-tiyaw, magpang-iyak. Isa pa, sa panahon ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, wala ni kayo ng mga sahaba na inilan nila niya pag-acting-acting, pag-drama-drama bilang pagdakwa. Way mga di magka-record niya mga palingaw, pero pinis sila na doon, magatipon kita kay on drama-drama adi, abot sa pagdadayo sa duwa na taga na bilang dakwa. Wayan lang kailan. So na kita magailang ng bid'a na pamaagi ng pagdakwa. Napunta na ta, abir panggalaw pa doon na ay ustad, ang banggod madjawsan na ipikto. Kay on magkapan ba, on magkabuteng. Diba? Ang pagkahidayatan talaga. Kay lagi, sa panahon ng Rasulullah, panahon ng mga salaf, was lang pagkadrama-drama, pero madigman yung igasad sa Islam. Madigman yung pinakatopikan na may drama-drama. Actually, mas madig pa yan kaysa kadon ng drama-drama. Magis ba yan? Kasi, ano yung oras? Kasi, Leg, pusip. Pusip. Kautin. Ay pa, may kanmosip. Yama pusukan ko nung nari ba yung mausip mo? Wada yung sip? Pwede. Ito na lang ko, pwede out of topic. Pero pinakamadyaw, pwede na topic. Sige pa, ano ito? Kapag itong video ni ang English na kwan ba? Minggu na sabi sa pusulo ng Jamaah Akidah. Si? Ang English na Si Abdul Rashid Angeles. Yan. Kay duwa man niya sila. Si Jabir o si Abdul Rashid. Yan na mga tao, alhamdulillah, base sa kanami mapansin kanila, alhamdulillah, insakto yung akida nila. Insakto yung akida nila. Ahlus Sunnah wal Jamaah. May problema sa... Hindi kita kinon. Ah. Ako sinong pagkamat. Ako sinong pagkamat. Ako tapos yan. Bawal mag... Harang na tika tuwid na magpasok ang tubig. Pag... Pumunod niya, di ba? Yung pagpuntaw niya pagkarapan ni Tiyo. Mamo ba niya naman? Ay, niyang tayo mapasok. Ayaw po. Ayaw po. Yan, itangis video na yan. Ano yung ilaw nan? Allahu alam niya, makalingaw ko ng kwan. Kaya mapasipon namin yan itong last semester to, kalingawan ko kung ano yung concept. Inyang uyok medyo, ayaw ko nung kayo mapasok. Medyo inyan, isingan medyo on niya makuha ko na on something. Pero Allahu alam, di pa ako sigurado. Mahirap na ako tumubag kay basin mali yung mamapalugwa ko ng petlongan kamay. Kayo sa video, topic man. Basta out of topic, pwede gyapon. Basta pag-agamag gyapon may problema. Nabasa kayo video. Di ba, hadisa na ang video na po sa kita ka naman sa... Tabya. Ano ba sa atasan na di ubus lang taga-dataw mo yung Diablis? Yan sagaw yang isa doon, yang usip pa doon. Yan gadawa ba kita? Kaya papayapat ba tayong agama Islam muna sang mga makilibot ka nato. Aumbay ka nato mga simbaya din na baga ng Muslim. Ya mapakilabat na kanilang yang Islam.
Ya ma-introduce pa ta kanila niyang Islam. Ya mapasabot pa ta kanila niyang Islam. At to yung kwan, base adong bayag napsinapsi na kita. So asinya nga makadosa kita. Nga makadosa kita sinya kung di ta ipapayapat yung agama Islam, labi na rin sa banwata. Yung problema pagani kita magdao sa kapag agda tadadan Muslim, kay madig yung Muslim, mas madig man yung wapag asang pagalima wakto. Madig yung mga Muslim, wamang pagapangadi. Madig man yung mga Muslim, mga bisyo. Madig man yung mga Muslim, minimilan. So inyang kariko, amay ka, digin magalihok muna itong mga utaw na ipangkarits kaya ng Allah Ta'ala ng kadag kahit pa paano, di pinisang isaw ng kadag nila. Way inaangin nila, magadusak din sa Allah Ta'ala. So inyang kay mga ng Allah Ta'ala, wama pagpasabot na bako kita ng ustad, bako kita ng alim, di kita pwede magdawa. Pwede kita magdawa base sang isaw gitnang kanate pangan. Ayaw na pagpasubrasan. So iyan kay magdating na sa mga isyu ng jihad, isyu ng talak, minag, kung wamin pagkapangadi, ayaw sa pagbaw. Kaya base makapalugwa ko ng mga misinformations, lumban makonfuse yung pigadaawan mo. Magadawa ka o kayo na apakila mo, presenta mo yung Islam kanilan, base sa ginating ng kanmo, kadag. Okay, ina nga uman na uwan na kailangan, insakto yan kanong kasabot sang agama. Agaw sa nakakita yung pangadi, isa yan, maununod ta mapapayapat yung agam Islam ng insakto. Maununod ta mapapayapat yung Islam, yung insakto na Islam. Muna-muna sa pamilya ta, sang kanaton pamanag, mga sanggakad ta, sang pamilya ta, taman na sa mga simbay ta, o mga non-Muslim na inisang pamanag ta. Agaw sa din kita mayo mga di. Nayam yan yung pagdaawa, baga magilang ka ng kasigan yan ni Gubot. Pati kaubayan, Gubot yan ng kaubayan. Gubot yan ng kaubayan. Apil nga po ng kaubayan saan. Okay, yan nadaawan nila nitong kanila pwede itong mandaawan, kamagunawan ng kapuan lang kaubayan. So inyang kayo. Tapos saan yung yung kapitbahay ko kay bilang Islam. Ito, ang karga mo ito. Ha? Yung karga mo na yan, sa sito mo yung mga Islam eh. Hindi yan. Muna, yung usip pa doon. Piyaga kwan mo ba? Piyaga daawan mo ba sila? Piyaga pasabot mo ba kanila ng Islam? Piyaga kwan mo ba kanila? Kung pirmi mo sila piyaga kuwan, or inyang bahala ba ko pirmi, piyaga time to time mo gay, kay basi uman, ado na alaw, adawan mo kisam daw man dawa, minang, di na ako magbalik ka din, maparing na ako. Kwan gid ba? Kwan gid ba? Nang tansa-tansa gid. Kung pigat pa dahil mo, bahala dahan-dahan, hinay-hinay, basta kanunay, insala, di ko na sinyan makadusa. Kaya pagkaindo, pagkahidayat ng sambok na utaw, bagaman ng kanang utaw, bagaman ka ng mga ulama, bagaman ka ng mga magdadaway ka ng Allah Ta'ala. Yan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waganin ka Islam yung bapan na si Abu Talib na yung marasaya, abay nagpasabuto ng la ilaha illallah. Na Nabi na yan ha, na sino na kita? Yang kanatagid law ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma'alay ka ilal balagul mubin. Wa igawbog mo kay Muhammad yatabya yung magapasampay ko kay na mapayag na pagpasampay. Inna ma'anta mudhakir, lasta alayhim bimusaytir. Law ng Allah ta'ala, o ikaw kay Muhammad, tigpatadim ka gid, bagagaw ng tigpugos. Agaw sa lang ng Allah ta'ala sa Quran, la ikraha fid din. Way pag pinagsay sa agama, agaw sa bukod ng bunaya ni Pega, palaganap ng labiday sining mga khawarij na dahil kuno ipugos ng kamay na bakal yung agang Islam sang kariko, huwag ka naminan. Yung Islam apakila, yung Islam apasabot, yung Islam apresinta ng madjaw. Kung tarimon, alhamdulillah. Kung din lang tarimon na uman isa magadusa, yung uman isa, yan yung mga tubang sa ngadapan ng Allah Ta'ala ng dusanan. Yang kanatan mga isayin, pagkatang sa law na mauri, aw makwestiyon kita, makapanghugas kami kita. Kung kaya man ununta, kung di atopikan ng Allah Ta'ala, di yan mama Islam, aber pa unang pagdakwang. Inna ka la tahdi man ahbab.
Walakin Allah yahdi may yasha. Sa bunabon na di mo maindo kay Muhammad yang gusto mo indun. O ganyang Allah Ta'ala na aindun na niyang sino man nakaliniyan na yung kahandanan na ama indun. Yang madyaw saan tayo doon? Pagka gagad-gagadan mo yan. Kana di bro. Kana di bay. Kaunta diri. Storya. Yan ba? Libriyan mo yan. Yan ba? Pakitan yung batasan ng agama Islam na madyaw. Kaya ang agama Islam, yan dasan yung madyaw na pamatasan. Yan yung pakitan tanan na yung Islam madyaw. Ako gani, law ni Umar ibn al-Khattab radiyallahu an. Law na, pagdaawa law na nang di ko mag-istorya. Ang may minan? Ang may minan na pagdaawa pero di ko mag-istorya. Yosef yan ng mga kainagaranan. Maunulong na niyang pagdaawa na di mag-istorya, pinagis ang gubo. Pakitan ulit yung kadyaw ng Islam. Pamatasan na. Okay? Joseph. Ano mo nuno itong kuwan, o din ng kamay na bakit? Ha? Itong Mga anak ba? itong mga anak ba na di magasambayan, pwede ba ikalaw na pwede sampakon? Yung ilaw at tulabot, bago ng sampak. Di mas malala kung labot. Kasakit na ang ko. Yang ilaw ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na amay ka mag-edad na ng 10 years old yung anak mayo, pagsugo mayo di gapon magasambaya, labuta na mayo. Yang ilaw ng kanatan may mga mangkasigap, labot na babubon ng makalagum. Di makapari, di makabada, makakuan. Yang gatang inyang labot gani na inyang aaksunan mo inyang labuton na kung when inyang nalabot makatatak inyang sa utok nila na yan, hindi kita magsambayag, labot kita niyama. Inyang di dyan pupusap pero yung ako lakan na mayo, kay wapa na sambayag, baka da inyang na, baka namin inyan. Yan ang siging pukaw ko ng pakalaw nun. Siyempre kalong na mayroong pukaw niya yung gamata. Oo. Mayroong pukaw niya yung gamata. Ikaw rin matingamsan mo. Iya kapilo. Ano yan silang mapamata. Jose, anong oras na? 34. So kung wada ko Joseph, so inshallah, yang sunod ta na meeting sa Lunes daw man. Sa Lunes daw man. So balikan ko kung ang paman manlini maapod, so welcome yapon base ang pay magkagagad mayo sa pagpangani. So yung kanatang topic inshallah sa sunod simana sa Lunes, uno yung akida ng Ahlus Sunnah wal Jamaa makapantag sa pinatawag na sifat ng Allah Ta'ala. Yung mga sifat, mga katangian ng Allah Ta'ala. Uno yung kalalaw ng agama Islam pagdating sa sifat ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So po dyan sa mga importante na talakayan ng isang kanata, akida. So yan kayo mga ala ng Allah Ta'ala topic na inshallah sa simana. So asiri dalitaban, syukran, subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.